Nagmujud pa ka. Nagmujud pa ko. Hugasin yung plato. Ambot ni mo, wala ko'y alam. Nagunsa ka di ka diha. Okay. Nagunsa ka. Bastang. Nagmujud ka wa. Oo naman. Banta ikaw ba? Para masir ang buhang ay pagapatayin mga ate. Wala, dito ng cellphone des. Bigyan ka. Kane? Ibuta? Oh.